Ford EcoSport. So, tapos na kami sa pag-replace ng clutch component. Ito, dual clutch ang transmission nito. So, itatakbo na namin kung na-solve ang problema. Ang issue nito, no drive, no reverse. Kung magdra-drive man, may garalgal. So, nagsasabi rin na transmission malfunction ang loob, dito sa dashboard. So, nagkaroon na siya ng drive and reverse. So, running na rin po ang sasakyan. So, wala rin tayong nakikitang na transmission malfunction sa dashboard.